Mix bag, tamsak, sabi niya. Tamsak dan Mama Norm, sabi ni Sir Jerry. Napadaan lang po. Mag-shower po, hehe, sabi ni Mix Vlog. Thanks so much sa padaan, Mix Vlog. Salamat, salamat. Salamat, Sir Jerry. Salamat, salamat. Salamat. Yan. Mix Vlog, salamat. Salamat sa pagdaan mo at saka kay Sir Jerry. Salmengo, thanks so much. Thanks so much, sir. Apat na tamsak. Saka sa dalawang andyan. Salamat, salamat. There. Salamat sa pa-heart heart. Mix vlog. Love, love.
Tamsak auntie, sabi ni Aristo Heronelia. Thanks so much palong. Salamat. Si Shay Vlog, si Lotte. Iwan ko to, linis mode muna. Good PM all, sabi niya. Kuya Ogie TV, tamsak dan po, sabi ni Sir Ogie. Salamat guys, thanks so much. Mr. Julie, tamsak na po. Miss Julie. Salamat Miss Julie. Bigyan kita ng jacket mo. Ayan. Ayan, pwede mong isdain yung mga andyan. Miss Julie, taga saan ka? First time mo sa bahay ko, Miss Julie. Salamat. Salamat sa pagdalaw. Pang-pito, sabi ni Miss Julie. Salamat, Miss Julie, sa patamsak mo. Salamat. Taga saan kasi sino to? Miss Julie. Thank you so much sa 2 million people in the house. Salamat guys.
Secretary ni Lims, tamsak dan host, sabi niya. Thanks so much, Secretary ni Lims, sa patamsak mo. Salamat, salamat. Inaantok si host. Super pagod sa trabaho. Naiidlip-idlip ako. Salamat, Secretary ni Lims, sa patamsak at sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much. Salamat sa 4 million people in the house. Salamat, guys. Kamusta, Secretary ni Lims? Wala bang mga orders? Mga kakanin? Nakakamiss yung bingka at saka yung puto kalasyaw. Wow, sarap. Sisi Vlogs is still in the house. Salamat, Sisi, sa pabigi-bigi mo dyan. Salamat, salamat. Nakakaantok, inaantok na ako. Kumusta ang holiday mo kahapon? Sisi Vlogs. Thank you so much sa 5 million people in the house. Thank you so much, guys. Salamat, salamat sa mga nagbibigi-bigi dyan. Thank you so much. Thank you so much sa 4 na matang andyan. Salamat, salamat.
Shisha Vlog is still in the house. Salamat Sisi sa pabigi-bigi mo dyan. Kumusta na? Kumusta na ang buhay-buhay? Buti pa yung mga amo mo, yung mga lumang gamit binibigay sa'yo.
Lovely Cell Vlog, shout out Sisi. Sabi ni Lovely Cell Vlog. Salamat, salamat Sisi, Lovely Cell Vlogs, thumbs up. Busy lang din ako, busy mode, sabi ni Lovely Cell Vlog. Thanks so much Sisi. Salamat, salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat sa patamsak mo. Sana magkita rin tayo dito. Saan ka ba dito, Sisi? Malapit ka lang ba dito sa TST? Sisi. Salamat sa 3 million people in the house at saka sa 8 thumbs up. Thanks so much guys. Salamat, salamat. Lovely Still Vlogs. Thank you so much guys sa 3 million people in the house saka sa 8 na thumbs up nyo. Salamat, salamat.
Thank you so much sa 2 million people in the house. Salamat guys for staying.